guys, Mark here at magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ikaw mag-subscribe na at click the notification bell para updated ka sa next kong video. So yun, for this vlog, para ito sa mga dog lovers dyan, sa may mga alagang aso sa kanilang bahay. At ito yung ginagawa ko sa mga aso namin kapag mainit ang panahon. At kung paano ko sila pinapakain, ipapakita ko rin sa inyo. Kaya panoorin nyo to. So yun guys, pagkatapos ko sila asikasuhin sa umaga, sa tanghali, pagdating ng hapon, papatakbo-takbuhin ko sila para jumebs, maglaro, ma-exercise. So, see you later mamaya pagpapakainin ko na sila. Okay. Run. Uy, bawal lumabas ngayon. Quarantine. Come here. Oh. Don't kiss me. Be careful. You want to carry the puppy? No, that's that. Oh, do you want me to touch it? Oh. Is it cute? Ginanon niya yung tenga. Is it cute, the baby? So ayun guys, ayun ang ginagawa ko sa kanila kapag mainit ang panahon. Syempre, ayaw natin silang ma-heatstroke at ayun talaga yung tamang paraan para maiwasan natin na ma-heatstroke ang mga aso natin. So yun guys, kaya naisip ko rin itong vlog na to, hindi lang para sa mga dog lovers, para rin to sa may mga alagang aso, syempre, para mabigyan din ng tip yung mga hindi nakakaalam kung paano ito gawin. Dahil nung nakaraan kasi guys, diba, sobrang init ng panahon. Umabot tayo ng 51 degrees sa init
dito sa Pilipinas. So naisip ko tong vlog na to para rin maiwasan ng may mga alagang aso na magkaroon na mamatayin sila ng aso dahil sa heatstroke. Hindi lang yun yung mga alaga naming aso guys, meron din kaming alaga sa Bicol, which is yung kapatid ko ay yung nag-aalaga. So nung bumisita ako doon, ayaw nung kapatid ko na pakawalan sila doon sa labas kasi maraming buhangin. Pero ito yung ginawa ko. So, panoorin nyo guys. So watch this again. Uy, tumalon. Tawagin motor. Oh ha? Amo nila si Dugan. Mabait naman daw eh. Ate ba pag nakawala oh. So itong last na ipapakita ko sa inyo guys, ito yung aso na namatay sa amin dahil sa katandaan, na ang pangalan niya ay Sasha. Tapos yung anak niya rin na ang pangalan, dalawa yung anak niya, ang pangalan ay si Star tsaka si Sky. So namatay kaagad yung isa, mga 1 month pa lang, ay mga 2 weeks pa lang, wala pang 1 month. So ang pinangalan na lang namin dun sa isa, yung sa kapatid niya is Starsky kasi namatay yung kapatid niya, so siya na lang pinangalan namin na Starsky. Pero after 2 months namatay din dahil sa parvo. So ito si Sasha at saka si Starsky. So panoorin nyo guys. So yun, bago pala sila namatay, meron pang isang aso rin na pinakauna sa amin. Ang pangalan ay si Shelly. Si Shelly yung pinakaunang aso na Shih Tzu namin, na nung namatay siya talagang lahat kami nalungkot. Yung nanay ko, papa ko syempre, pati yung dalawang kapatid, dahil siya nga yung pinakaunang aso namin, si Sasha at saka si Shelly. Si Shelly, namatay siya mga ilang taon lang din sa amin. Nagkasakit din siguro. Kaya kung nasaan ka man, Sasha, Shelly, tsaka Star, pati si Sky, sana nasa maayos kayong kalagayan. Rest in peace para sa inyo. So yun, peace.